Hello, good morning mga bossing. For today's video, try po nating babablog. Meron po tayong gagawin for today. Ito po yung mag-renew po tayo ng car natin. Pa-expire na po kasi like after 5 days. Usually naman sa online ako ginagawa pero gagawin natin doon po sa physical location service New Brunswick para mo maipakita sa inyo. Ito po, 16 minutes po, pakita ko po sa inyo, 16 minutes, magta-time po tayo kung registration. Ayun, for now, gagamitin natin yung black na car natin. Yung white na car po, yun pong i-renew natin na ng registration po. Yun, paalis na po tayo. Props sa anak kong nag-cameraman. Alright. And now at the same time mga bossing, nandito po tayo sa, by the way, disclaimer, ito po ay process ng St. John, New Brunswick, Canada. Magkakaiba po yan sa iba't ibang province po. Ito po ay based on experience na po. At the same time, papakita ko po sa inyo yung paligid namin dito sa St. John, New Brunswick para may magka-idea kayo. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Actually. So for now, dinadaanan natin ay Grandview Avenue. Papunta po tayo dun. Dadaan tayo sa Bayside Drive. And actually, yung pupuntahan po natin, which is Uptown. Uptown is like a downtown, like the other cities. Sa mga ibang cities, tinatawag downtown. Pero dito po sa St. John, tinatawag po namin Uptown yan. Okay. So, still we're on our way there para maipakita sa inyo po kung paano mag-process ng registration po. But actually, at the same time for this video, papakita ko yung mga ilang mga establishments po dito sa St. John, especially po sa mga nagpaplanong pupunta po dito. At least may idea kayo. At the same time po, yung mga pricing sa mga dadaanan natin for now, papakita ko po sa inyo with the conversion ng Philippine money, of course, okay? Alright. So now we're in the Uptown po. NANI?! Oops! Ano ba naman yan? It's all good. Wala, hindi tayo kakabahan yan kasi sinusunod natin ang mga batas dito, for sure. Alright. So now, naghahanap po tayo ng paparkingan. Nandito na po tayo sa harap ng Service New Brunswick. Service New Brunswick, dyan po tayo mapaprocess. Pinaprocess po din ng mga cars, license, transfer form. By the way, yeah, ito po yung UNB, University of New Brunswick, St. John, MBA campus. Campus ng MBA nila. May ibang mas malaking campus po yan. Nandun po, malapit sa Regional Hospital. Itong part na po na ito, hindi tayo makakita ng parking area. Kaya iikot tayo. Yan po yung St. John City Market. Pagkakaalam ko, yan po yung oldest market in Canada. So for now, hahanap tayo ng parking area, iikot tayo. Nandito na po tayo sa King Street. Ito po yung King Street. Sa mga newcomer po dito, madadaanan talaga to. Dito dadaan lang lahat ng mga road test po. Road test pag kumukuha po kayo ng license, dito po usually dadaan yan. Mag-iingat po kayo dito, maraming tatawid, especially pag may cruise ship. Marami pong mga turistang pag-alagala po dito. So ayan, ipapakita ko lang sa inyo ilan na while naghahanap tayo ng mapagpaparkingan, iikot tayo dito. Yan po yung City Hall nila. Maganda po yung sa right side na yan, dugtong po yan yung hotel, yung City Hall at saka yung mall. Yun. So, yung mga nagbabalak pumunta dito, mga student, work permit, makikita nyo din yan. Isa din sa mga pwede nyong mapagalaan. Dito na part ito makikita nyo po parang nire-reserve o nire-restore po nila yung mga building dito kasi nga historical ika nga yung St. John. St. John, New Brunswick po. Hindi po. May isa pong St. John's, Newfoundland, but ito po ay St. John, New Brunswick. Ayun, iikot na tayo at babalik at pag-isipan kong doon magpa-park sa may Michael Jackson na tumatawid ang kulit. So for now,
ikot pa rin tayo. Sa likod tayo magpa-park. Baka naman merong space. Yan, nasa likod na po tayo niyan ng service sa New Brunswick. Ayun na. Alright, oops, maraming space dito. Medyo masikip na lang, pero goods na yan. Alright. So, there you go. Yun, at dumating tayo sa service New Brunswick. Yan, nasa likod po tayo. Nahirapan tayong humanap ng parking area. Tayo. Ito lang yung kailangan. Mga reminders nila, notice na renewal na. Of course, proof of insurance. So, nandiyan ang proof of insurance natin. Ito, solid. By the way po mga bossing, kung nakikita nyo po, medyo may ang tanga-tanga din naman. Nakalimutan natin yung mga documents para sa white na to. Ito yung i-renew natin. Pero yung documents na dala natin para sa black. But no worries, at least maipakikita ko din sa inyo. While bumabalik tayo sa bahay, kailangan kong magpagas. Nakita ko sa inyo paano magpagas dito po sa Canada. May konting kaibahan compare sa Pinas or sa Philippines. Tapi usually self-serve po ito. Ikaw po gagawa lahat, wala pong pump boy. Ayun, pinapatay na po natin. Yan po yung conversion. Ang sakit tingnan mga bossing. Then po magbabayad, pwede nyo lang itap yung card yung mga boss. Pinili natin yung plus kasi po yung engine natin V6, yun po yung requirement ng Honda Pilot. Papakita ko din sa inyo how much mababayaran. Ayun po, 4,767.76 in peso. Although may points tayo dito. Dito po ako marami namang pwede mapagasan. Dito po ako nagpapagas sa Canadian Tires because maganda po yung point system niya. Mag-convert ng dollar, pwede kang mag-save. So for now, tapos na tayo magpagas. At the same time, madadaanan natin ang Canadian Tire. At this day naman, kailangan ko magpa-duplicate ng susi. So dito po tayo magpapa-duplicate ng susi po, mga bossing. Canadian Tire. Wow! Yung example, pag newcomer kayo dito, at least alam nyo saan kayo magpapa-duplicate ng susi. Makita ko din sa inyo kung how much ang mababayaran. Just one, yeah. Thank you. Yun, yan pong machine nila mga boss, meron naman ganyan sa Pinas. Medyo pricey lang siguro din. But usually ito yung okay, and we'll scan this here and keep your receipt till you try it. Make sure it works. Oh, okay, not, thank you. Bring it I'll be back. back. Yeah, thanks. Have a good one. Thank you. Walang 5 minutes. Mabilis lang, walang 5 minutes. Babayad na tayo. Kita ko yung makanang babayaran. Yun, 574 to 39.27. Mahirap lang dito po sa Canada. Medyo maubusan tayo ng English. Ayun. Yan, dito, bumalik tayo sa bahay. Kukunin na po natin yung documents ng white na yan. Ito po yung white na RAV4 po, na pangharabas na kotse po namin. Sana all. Ngayon, meron na tayong document. Renew. Before that, bayad muna tayo ng parking. Diyan tayo yan. Gagamitin natin for online park. Time check 2:40 p.m. Ayun mga bossing, pasok na po tayo dito sa service ni Brunswick. May pila po dito. Partida yan ha. May pila yan. Naka-start na yung time natin.
Lapit na po tayo. Please wait at the orange line to be called forward. Hello, I'm gonna renew my registration. So, bilis na makakuha ng number. Upo lang tayo saglit. A1008 1088 ba yan? 1085 tatlo lang. Hello, I'm gonna renew my registration. You know. By the way, can I get my sticker if I'm here, right? Like, right now? Okay, that's cool. That's why. Because if it's online, it takes a couple of days, right? Like, if it's online. Yeah, that's why. Okay, cool. The address still the same? Yes, 899. You want to renew that for a full year? Full year, yeah. 12 months. Oh, so can I make it like 6 months too? Okay. No, 1 year. Can I get you to sign that for me? Just my copy of the receipt. That's a very. Yeah. So, ayun, that's it. And look at, malabas na po siya. Time. So, 40. It's only 16 minutes. Yo. Ah, 16 minutes. Renew ng registration. Meron tayong sticker. Sticker, pwede ng agad. So, tamang-tama lang yung binayad natin for parking. Kasi ang binayad natin is for 30 minutes. 30 minutes. Alright. Ayun, at since nakuha na natin, ang kinaganda, meron ng sticker, ikakabit na lang. Ayun, tapos na. Salamat po sa pagpanood. Salamat. Paalam po. Please subscribe. Alrighty. Bye-bye.